Sa kabilang balita naman po, muling binuksan po ang Teen Center sa Dagupan City matapos pong isagawa ang reopening po nito kahapon. Ang natulang center ay muling binuksan at ginamit ang dating opisina ng Public Order and Safety Office o yung Poso Dagupan sa bahagi po ng Barangay Poblacion Oeste. Ito ay mapapakinabangan ng mga sangguniang kabataan sa pangangasiwa naman ng City Population Development Office and Sports Development Office. Ang nasabing pasilidad ay mayroong conference room para sa mga magaganap na pulong, trading hall para sa mga seminar at workshop, maging events room para sa boxing at dancing. Isa ang teen center sa patuloy na hakbang sa pagbibigay suporta ng lokal na pamahalaan sa mga kabatang Dagupenyo, pati na rin sa kanilang mga pangangailangan. IFM News. IFM News. IFM News.